Jaya na na. Jangan nora na sa day. Jangan na. Magkakaroon niyo din. Inuan na sa Mapak na eh. wala pa yung tiso. Tama pa. Yung boss. Wala na. Yung boss. Wala rin sa pagbubulit ko. Ano lang ang tira? Hindi na yung pati. Nakakulis ko nila eh. Yun na. Tao mo. Ital. Okay. Siya. Siya. Ilan mo. Tilukan ko. Tatawa sa'yo. Tapos focus yung mulit niya ito eh. Diyan. Diba? Tuloy na eh. Sala kayo talaga. Tira sama ka lang. Ibulog mo ang ko. Wala na ako. Wala. Ito may salamat sa ako. Lagi sinari mo naman sa ano kaya. Iba si Mama. Lara. Lara. Ano gari? Ano? Iya, kan dia kat luar pun dia nama nombor. Sarap ka. Tujuh ikut kompetisi. Yang ano. Yang pendukung lain di sana kayak ada. Pati sundin na sila. Oh, siapa macam ni lah. Gila ka na eh. SMS setting kan bisa ni. Eh, mami mo, sabi na. Ay, mam. Apa ni yang cakap yang tadi? Ah, ini punya lencok. Oh, setting yang ada na. Ah. Sa'yo man, kaya nga para sa nai. Nasa na ito ko. Kano yun, nai atas medyo. Patasalas. Ni pero salah dia.